Para sa simple sample computation ng potential at kinetic energy, make sure na matapos mo ang video discussion natin for today. Bago tayo mag-umpisa sa ating simple sample computation, magkaroon muna tayo ng recap sa naging discussion natin ng kinetic at potential energy Part 1 with Teacher Diana. So sa naging discussion natin, nabanggit doon na kailangan natin gumamit ng formula para makuha natin ang value ng KE at PE na meron ang object. So para sa kinetic energy, nabanggit doon na ang gagamitin nating formula ay KE is equals to 1/2 mv square. So, ibig sabihin, yung m dito ay mass and then yung v ay velocity. Ngayon, para naman sa potential energy, ang gagamitin nating formula ay PE is equals to m g h. Yung m, yung mass, g is the acceleration due to gravity, and then yung h ay height ng object. Sa ating simple sample computation para sa potential at kinetic energy, so naghanda ako ng isang illustration na gagamitin natin as example para makapag-solve ng problem. So, meron ako ditong character, a simple character, ito siya, na nakasakay sa duyan. So, base dito sa ating illustration, makikita natin na merong movement na nangyayari. Nagsiswing siya. Ayan. So, pa-backward and then pataas. Ayan. Siyempre, para makapag-solve tayo ng potential energy at saka kinetic energy, kailangan meron tayong available na data. Pag magko-compute tayo ng PE, kinakailangan meron tayong mass at saka height. Pag magko-compute tayo ng KE, kinakailangan meron tayong mass and velocity. And since hindi naman tayo magsusukat at gagamitin lang natin yung ating illustration dito, magbibigay tayo ng hypothetical data. Ibig sabihin ng hypothetical data, hindi natin siya tunay na sinukat, ito ay inassume lang natin. Nag-assume lang tayo. Okay. So, dito sa ating illustration sa nagduduyan, i-assume natin na ang mass nitong character ko dito ay 35 kilogram. Okay. And then, mula sa ground, ang kanyang height ay 0 meter. Ngayon, itong movement niya, kapag nakarating na siya sa pinakadulo, sa tigkabilang dulo, i-assume natin na yung height mula sa ground na mararating niya ay 1 meter. Ganon din dito sa kabila. At di ba kapag tayo ay nakasakay sa duyan, di ba nararamdaman natin na kapag tayo nandun na sa pinakadulo, tayo ay humihinto bago tayo bumalik. Ibig sabihin, ang kanyang velocity sa part na to, sa pinakadulo, ay 0 meter per second. At kapag nag-start na ulit siyang magduyan, ang kanyang velocity, i-assume natin na ang kanyang velocity ay 3 meter per second. So, ito na yung ating available na data. So, let us compute the potential energy. So, sa potential energy, ang ating formula na gagamitin ay M times G times height. Okay. So, compute natin. PE is equals to M. Ano yung M? That is the mass. 35 kilogram times yung ating value ng G na 9.8 meter per second square, and then yung ating height kapag nandito siya, that is 1 meter. Okay, our PE is equals to 35 times 9.8 times 1, it will result to 343 kilogram meter square
per second square. Saan yun? Kinopy lang natin yung kilogram. And then meter, dalawang meter. Meter times meter, that is meter square. And then yung second, okay, second square. So, ito yung ating magiging sagot for PE. O pwede natin siyang isulat na 343 joules. Okay. Okay, so ngayon naman, magkaroon tayo ng sample computation kapag yung ating character ay nandito sa ground. Ano naman kaya ang magiging result ng kanyang potential energy? Okay, so gamit pa rin yung ating formula na PE is equal to M times G times height. Isa-solve natin yung potential energy nitong ating character kapag nandito siya sa ground. Okay. So, let us substitute the values. We have PE is equals to yung mass ng ating character. We have 35 kilogram times yung ating value ng G na 9.8 meter per second square times yung kanyang height na 0 meter. Okay, so i-multiply natin itong tatlo na to and then we will have the value for PE. Pero syempre, di ba sabi natin, any number kapag i-multiply mo sa 0, ang magiging result niyan ay 0. So, 0 times 9.8, 0 times 35, that is 0. Kilogram meter square per second square or 0 joules. So, ito yung ating value ng potential energy kapag ang ating character ay nandito sa ground. So, ibig sabihin, kanina, ang value natin ng potential energy nung nandun siya sa pinakadulo, di ba? 343 joule. Pero, habang bumababa siya papunta sa ground, ang naging potential energy niya ay 0 joule. So, ibig sabihin, kapag nababawasan yung height ng ating object o ng character, bumababa din ang kanyang potential energy. Maaaring nagtataka kayo kung saan nanggaling yung 9.8 meter per second square. So, yun ay constant value ng acceleration due to gravity. Ibig sabihin, yun palagi ang gagamitin natin for G. Okay, so para makuha natin yung potential energy, simple lang ang gagawin. I-multiply lang natin yung mga values na nakuha natin para kay mass, kay acceleration due to gravity, at kay height. Kapag na-multiply na natin itong tatlo na to, we will arrive at the correct value or amount of potential energy. At syempre, huwag natin kalilimutan ang unit for potential energy, that is kilogram meter square per second square or Newton meter or pwede din na joule or capital letter J. Ngayon naman ay magkaroon tayo ng computation para sa ating kinetic energy using the same illustration pa rin. Okay. So, sa ating problem, gagamitin natin ang ating formula para kay KE na 1/2 mv square. Okay, so unahin muna natin ang pagkuha ng kinetic energy ng ating character kapag siya ay nandoon sa pinaka-itaas, nasa peak. Okay, so let us substitute the values. We have KE is equals to 1/2. Kopyahin lang natin yon. And then yung ating mass ng object, that is 35 kilogram times, ano yung kanyang velocity nung nandun siya sa pinakadulo? That is 0. So, we have 0 meter per second. Okay, merong square sa itaas. Okay, we have KE. Kopyahin lang natin, 1/2. Ang ating mass, 35 kilogram. And then, 0 times 0, kasi may square sa taas. Ibig sabihin, i-multiply mo siya sa kanyang sarili. So, 0 times 0 is 0 meter square per second square. Kasi meter times meter, meter square. Second times second, second square. So, ito yung magiging value niya. Okay, so, dito natin ilagay yung kasunod. KE
is equals to 35 times 0. Siyempre, sabi natin, any number kapag minultiply natin sa 0 ay 0. Okay. So, 0 times 35 ay 0. Then, times 1/2, that is 0. So, ibig sabihin ng ating KE ay 0 kilogram meter square per second square. Ayan, kita ba? Ayan. Or, KE is equals to 0 joule. So, ito yung ating sagot. Ibig sabihin, kapag nandito sa pinakataas, di ba nagsiswing siya? Kapag nandito sa pinakataas, ang kanyang kinetic energy ay 0. Di ba? Kabaliktaran ng PE. Ang PE dito ay 343. So, pag mataas ang PE, mababa ang KE. At this point, sa pinakataas, 0 nga yung ating KE. Okay, so ngayon naman, i-compute natin ang KE kapag siya ay papunta na dito sa ibaba. Pag papunta na siya sa ground. Okay, so ngayon naman, paano kapag yung ating character ay nagmo-move na toward the ground? Okay, so let us compute the kinetic energy gamit pa rin yung ating formula na KE is equals to 1/2 times mass times the square of the velocity. Okay, so let us substitute the values. We have KE is equals to 1/2. We have 35 kilogram, yung mass ng ating character. And then, ang kanyang velocity, nung siya ay nag-start na mag-move, that is 3 meter per second. And then, merong square dito. Okay, we have KE. Kopyahin lang natin. 1/2 times 35 kilogram. Okay, times the square of the velocity. So, 3 times 3, 9. Meter times meter, meter square. Second times second, second square. So, this is our values. Ngayon naman, let's continue computing the kinetic energy. We have, kopyahin natin, 1/2 times 35 times 9, we have 315 kilogram meter square per second square. So, ito yung ating magiging sagot. And then, hindi pa tapos dyan. We have KE is equals to 315 times 1, 315. Divided by 2, 157.5 joules. So, ito yung ating sagot ng KE. So, ibig sabihin, dito ay 0 ang KE, 0 ang KE, pero once na yun ay nag-start ng mag-move, pababa, okay? So, nako-convert yung potential energy, kasi dito ang potential energy mataas, nako-convert yung potential energy to kinetic energy. Siya ay tumataas, KE ay dito ay 0, and then pagbaba ay 157.5 joules. Okay, so sa naging example natin or sa sample computation, na-prove natin na kapag ang object or kahit sino na nasa mataas na posisyon, ang kanyang potential energy ay mataas din. At kapag ito ay bumababa, papunta sa ground, ang potential energy ay bumababa din or pwedeng maging 0. Okay, kabaliktaran ng nangyayari sa kinetic energy. Kapag nasa peak, nasa pinakataas, ang kanyang kinetic energy ay 0. At habang ito ay gumagalaw pababa, ang kinetic energy ay tumataas. So, magkabaliktaran ang nangyayari sa potential at saka sa kinetic energy. Okay, so sa nagtatanong sa atin ng sample computation para sa gravitational potential energy, magkatulad lang din ang process, magkatulad din ang formula, kagaya ng ginamit natin kanina sa potential energy na mass times G times height.
So, yung iba, ang symbol na ginagamit nila for gravitational potential energy ay G, P, E. Yung iba naman, ang ginagamit ay PE. Tapos, merong subscript na small letter G para lang maipakita na ito ay gravitational potential energy. So, same pa rin. We have mass times acceleration due to gravity times height. So, dito ganun din, mass times acceleration due to gravity times height. Ito, pag halimbawa, ang given sa atin ay weight ng object, yung weight niya, i-multiply lang natin sa height. Kasi ang ibig sabihin ng mass times acceleration due to gravity dito, ito ay yung weight ng object. Okay, so yan yun. So, halimbawa, may given na weight, edi i-multiply lang natin yan sa height. So, we will arrive at gravitational potential energy. Kaya siya tinawag na gravitational potential energy, it is the energy affected by gravitational force. Para sa formula derivation, kasi 'di ba hindi naman palaging PE, hindi naman palaging KE ang hinahanap. Paano kung ang hinahanap ay mass? Paano kung hinahanap ay height? Paano kung hinahanap ay velocity? So, kinakailangan maalam tayo ng formula derivation. At ito yung inyong tatandaan para kayo ay makapag-derive ng formula. Kinakailangan, unang-una, titingnan ninyo yung operation doon sa ating formula. Kapag ang operation ay multiplication, ang kinakailangan mo, mag-divide ka both side para may makancel ka. Pero kapag nakita mo na ang operation ay division, kinakailangan makapag-multiply ka both side para makapag-cancel ka. Para mas maliwanagan kayo, magbibigay tayo ng example para sa formula derivation gamit ang ating formula para sa potential energy. Sa ating formula, makikita ninyo na ang operation natin dito ay multiplication kasi mass times acceleration due to gravity times height. So, paano kapag halimbawa sa problem natin, sabi, kunin natin ang height ng object na ang given natin ay PE and then mass. Ito naman kasing acceleration due to gravity, palagi naman niyang given kasi yan ay constant na 9.8 meter per second square. So, ang una natin gagawin, kailangan mapagsolo natin yung height sa kabilang side, tapos lahat ng natitirang quantities nasa kabilang side or nasa opposite side. Since ito ay multiplication, i-divide natin ito both side by mass and acceleration due to gravity. Bakit dito? Siyempre, ito yung gusto nating mapahiwalay dito kay height. So, ito ay magkatulad yung nasa taas at nasa baba. Kung ano yung magkatulad sa nasa taas at nasa ibaba, yun ang ating ika-cancel. So, ito ay makakancel, ito ay makakancel. So, ang matitira dito ay H is equals to PE over mg. So, ito na ngayon ang ating formula para kay height or pwede nating isulat siya as H is equals to PE over m times g. So, ito yung ating formula para kay height kung ang given ay PE and mass. Okay. So, kapag naman halimbawa, mass ang ating hahanapin, edi i-divide naman natin both side by GH. So, same process lang. Ngayon naman, mag-derive tayo ng formula gamit ang ating formula sa kinetic energy na KE is equals to 1/2 mv square. So, paano kapag halimbawa sa ating problem, ang hinahanap ay velocity? Yan. So, siya ang nawawala. So, tingnan natin ulit ang operation. Merong division, tapos meron din itong multiplication. So, since ito ay may division, ang gagawin natin, i-multiply natin both side by, by 2. Bakit 2? Kasi yun ang gusto nating makancel dito. Tatanggalin natin. So, we have 2
KE is equals to, okay, mv squared. Okay? So, nawala na yung 1 kasi given na siya na nandun siya kahit hindi natin isulat. Okay. So, hindi pa rin nagsosolo yung velocity. Ang operation natin dito is multiplication. Kaya ano nga ang gagawin pag multiplication? I-divide natin siya both side. Okay. Let us divide both side by m. Okay. M. Okay. So, magkatulad yung nasa taas at saka nasa baba. Ika-cancel natin. Ang matitira dito ay v square. We have 2 KE over m. Okay. So, solo na nga si velocity. Kaya lang, meron siyang square sa itaas. So, para matanggal yan, i-square natin ito both side. Ayan. Square both side. So, ito ay cancel. Makakancel. Ang matitira na ay v. Dito naman ay square root of 2 KE over m. Or, pwede natin siyang isulat as v is equals to the square root of 2 KE over m. So, ito na ang ating formula kung ang hinahanap natin ay velocity. Okay? So, I hope ay naintindihan ninyo yung ating sample problem, naintindihan ninyo yung ating formula derivation para sa potential at kinetic energy. Bago tayo matapos ngayong araw na to sa ating video discussion, kung meron kayong mga kapatid or kakilala na grade 10 students at naghahanap kayo ng mga video discussion na makakatulong sa inyo para sa mga lessons or sa kanilang mga lessons, I highly recommend yung YouTube channel ni Sir Cho. So, Sir Cho TV. Ilalagay ko yung link dito sa description box. At alam ko na makakatulong siya sa mga lessons ninyo pagdating sa science. So, I hope ay natutunan ninyo yung ating formula derivation and sample computation for potential and kinetic energy. So, see you again next week para sa ating susunod na Tagalog Science Lectures. Again, this is your Science Lecturer, Teacher Len.